Magandang magandang gabi mga kaibigan, mga kababayan at mga kapatid. Sapagkat ngayon po ay araw ng mga manggagawa o labor day, nararapat lamang po na ito ang ating paksa ngayong gabi. Kanina po nag ang mga manggagawa pinangungunahan po ng KMU o Kilosang Mayo Uno. Sila po ay nagtipon-tipon sa Rotunda sa Quezon City po ito. Marami po sila. At uh, naobserbahan po natin na uh, wala na po silang social distancing, Walang face shield. Yung iba po, minsan, wala na rin mask o face mask. Ito pong KMU. Alam po naman natin na uh, affiliated po ito. Sa CPP, NPE, NDF. Ito po ang... Uh, ang ang uh, sektor ng manggagawa ng NDF KMU po at sa loob po ng KMU marami pong grupo yan halimbawa po dyan yung buklorang manggagawa ng Pilipino BMP ayang uh, yang, uh, yang uh, Marami po yan, marami. At uh, katulad po ng alam natin yung NFL, yung uh, kumbaga kung hindi man sila formal na kaalyado, pero ito po ay uh, mga sympathetic po to sa KMU. Sa government employees naman po narian yung courage. Ano po yung kanilang mga demand? Siyempre po, nariyan yung taas sahod, taas beneficyo, uh, dagdag ayuda ngayong pandemic, regularisasyon. Ibig sabihin po, wala nang kontraktualisasyon. Ito po yung kanilang mga common demands. Matagal na naman po at ito ay paulit-ulit lamang. Ngunit kung titingnan po na, of course, niliwanagin po natin that we have nothing against uh, these demands of uh, the workers for higher salary, for more benefits and other assistance, financial assistance. Wala po tayo, hindi po natin kinukontra yan. Yan din po ang ating kahilingan. Sapagat alam po naman natin na sa panahon ngayon, lalo na talagang kulang po ang pasahod kung ikukumpara po sa mga gastusin sa araw-araw ng isang pamilya o ng pamilya ng isang manggagawa. Kaya atin pong sinusuportahan. Ngunit yung kanila pong ibang demand, na halimbawa po patalsikin si Pangulong Duterte, eh wala pong kaugnayan yan sa pagsulong ng interes ng mga manggagawa. And we do not subscribe to it. Maliwanag po yan. Tingnan po natin ang reasonability o pagiging makatwiran ng mga kahilingan ito ng mga manggagawa na ayon sa kanila siya po nilang ipinaglalaban Una po nasa gitna po tayo ng pandemya at nagpapatupad po tayo ng MECQ kung saan nililimitahan ang ang uh, galaw ng mga tao ng mga ng sambayanan upang maiwasan po ang hawaan. Katunayan po, nais po nating magpatupad ng isikyo, yung mahigpit po na quarantine, enhanced community quarantine, na kung saan ang mga tao po ay dapat nananatili sa kanilang mga tahanan. Ngunit dahil po sa ekonomiya, na kailangan pong gumulong ang ekonomiya sapagkat matagal na po itong pandemic na ito at hindi natin alam kung kailan magtatapos. So, kailangan luwagan. Kaya ngayon po, MCQ. Modified Enhanced Community Quarantine. Na ano po ang ibig sabihin nito? Yung mga essential lamang na Paglabas sa tahanan ang papayagan. Halimbawa po yung pagpasok sa trabaho, uh, pamalingki, at ibang mga bagay na pwedeng gawin upang huwag maparalisa ang ekonomiya. Ngunit mahigpit din pong ipinatutupad yung social distancing para maiwasan po ang hawaan. Sapagkat itong mga nakaraang buwan po, nagkaroon tayo ng SARS, dulot ng pagluluwag. Kung saan pumali, pumalo po ang ating COVID cases ng mahigit ng humigit kumulang po sa 12,000 o 12,000 araw-araw. Ngunit nagpatupad po ng ECQ noong nagkaraang dalawang linggo. Bumaba po ngayon. Kaya binaba po natin sa MCQ. So, in relation to this, itong mga manggagawa na makakaliwa. Pinipilit po nilang mag-rally. po sila. So dito po, sigurado po na magkakaroon ito ng kontaminasyon. Magkakaroon na naman po ito ng Sargs Kasabay po ng pagdaraos ng mga pantries na din po ni Patricia noon na din po na isang makakaliwa at sinundan po ni Angel Luxen, na may namatay pa nga at ngayon ay uh, meron na pong na-detect na apat na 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 may COVID doon sa mga dumalo. So, ang ibig po sabihin, hindi po reasonable sa mga manggagawa na magdaraos po ng ganitong rally sapagkat ipinatutupad po ng pamahalaan ang isin MECU sa Metro Manila at Karatig Lalawigan upang maiwasan po ang COVID contamination. Massive infection. Pagkatapos, ang lagi pong sinisisi ng mga ito, ng mga makakaliwang ito. Kasama na po dyan yung mga senador na kanilang sympathizers ay si Pangulong Duterte. Sinasabi po nila na mali ang polisiya na ginagawa ng ating pamahalaan bilang tugon sa pandemyang ito gayong sila mismo ang hindi sumusunod sa mga palisiya na ating ipinatutupan. Nasaan po ang pagiging reasonable ninyong mga manggagawa, lalo na po kayong mga leader? Alam po ninyo na iniiwasan natin na matulad sa India na ang kanilang COVID cases ay pumapalo na po sa 300,000 a day. Marami na pong namamatay sa India. Sa Pilipinas po, iniiwasan natin ito sapagkat lalo na po na wala po tayong baksin. Tayo ay nakikiusap lamang sa ibang bansa na tayo ay makabili o makahingi kung anong sobra sa kanila. Tapos itong mga manggagawa na ito na mga makakaliwa, hindi sumusunod sa mga health protocols. Pagkatapos magkaroon ng mga hawaan, ang sisisihin mo ay ang pamahalaan nasaan ang pagiging reasonable ninyong mga manggagawa. Pangalawa, humihingi kayo ngayon ng taas na pasahod, dagdag beneficyo, na alam po ninyo na bagsak ang ekonomiya. Sino ang makakapagbigay ng hinihingi ninyong taas o dagdag pasahod at dagdag beneficyo sa panahon ngayon na mahigit ng isang taon ang pandemya natin na paralisado ang lahat ng ating mga negosyo. Nasaan ang pagiging reasonable ninyo sa inyong ginagawa? Mga manggagawa nasaan ang sinasabi po ninyo, dagdag ayuda. Paano makakapagdagdag ayuda ang gobyerno? Gayong malaki ang ginagastos natin para sa mga baksin. Ang mga negosyante, ang mga empleyado, hindi makapagbayad ng buhis sapagkat walang kita saan kokonin ng pamahalaan ang sinasabi ninyong dagdag ayuda mag-isip kayo nasaan ang pagiging reasonable ninyo in relation to your demands for additional financial assistance from the government when the government has no money because we have allocated a lot almost of our resources are used to purchase for the necessary vaccine. Hindi lang po yan. Marami pa pong tinutulungan ng ating pamahalaan. Yung ating mga OFW na magbabalikan sa ating bansa sapagkat na walan ng trabaho. Kailangan din po tulungan ito ng ating pamahalaan. Paano makakapagdagdag ng ayuda ang ating pamahalaan kung wala namang pera na pumapasok sa kaban ng bayan. Katulad din po ng inyong demand na patalsikin si Duterte ang ating Pangulo. Ano ang kaugnayan ng ating Pangulo sa mga hinihingi ninyong dagdag pasahod, dagdag beneficyo, Dagdag ayaw na. Wala po. Maliban sa katotohanan na sapagkat kayo ay mga komunista o mga makakaliwa at nagpapagamit kayo sa CPP and PNDA para mapatalsik ang ating Pangulo upang si Juma Season ang inyong iupo bilang Pangulo. O kung hindi man, si Lene Robredo na isang tuta. Tuta ng CPP in NDF. Iyan po ang katotohanan. mga kapatid, mga, mga kababayan, mga kaibigan. Kaya po hindi umuunlad ang ating bayan. Sapagkat kahit sa gitna po ng krisis, dulot ng pandemya, patuloy po ang ilan nating mga kababayan na nagpapagamit sa CPP and PNDF upang pabagsakin ang ating pamahalaan sa pamamagitan po ng mga rally-rally na to na ito na kung saan po mataas ang panganib upang magkaroon ng hawaan ng pandemya. Yan po ang katotohanan. Sa issue po ng contractualization na nais po na sinasabi nilang dapat ay wakasan. Inuulit po natin wala po yan sa kamay ng ating Pangulo. Bakit po? Sapagkat yan po ay nasasaad sa batas. Sa Labor Code. That contractualization is allowed. Itong labor contracting. Yan po ay pinapayagan sa batas. Ang hindi po pinapayagan ay yung tinatawag na labor only contracting. Pero yung labor contracting, pinapayagan po yan. Ano po ba ang pagkakaiba ng dalawa? Dito po sa labor only contracting, yung contractor po, wala siyang sapat na puhunan. Kaya, yung kanyang mga nere recruit na ipinadadalan niya sa isang kumpanya. Dahil ito po ay bawal, itinuturing po na direktang empleyado ng kumpanya na kung saan itong manggagawa na nirecruit ng labor-only contractor ay doon po ipinadala. So, itong labor-only contractor is a mere agent for purposes of recruitment. The, the workers he recruited are considered direct employees of the principals. Dito po sa labor contracting, this is legal. Yung contractor dito has a substantial capital. So, nagpa-re-recruit po siya nag as, asan employment agency pinadadala po sa kumpanya itong mga ipinadadala niyang empleyado workers sa kumpanya hindi po to empleyado ng kumpanya na kanyang pinalda, pinadalhan ito po ay empleyado ng labor contractor at ito po ang tinatawag natin mga contractual contractual employees sa isang mga sa isang kumpanya. Wala po 'yan sa kamay ng pangulo because it is provided by law and only Congress can amend the law. The job of the president is to execute the law. So, ang dapat po na gumawa mag-amin ng batas na ito itong mga senadors itong mga senador at itong mga kongresista pero ang ginagawa po ng mga senador kanila pong nililin lang ang sambayan ng Pilipino sa pagsasabi na kasalanan ito ng ating Pangulo kung bakit patuloy ang mga ganitong contractualis sa hanay po ng mga manggagawa sigurado po kaya tayo alam alam ito ng mga leader sapagkat marami pong abogado diyan ngunit pilit nilang pinapaniwala ang mga manggagawa na ito ay pagkakamali ng ating pangulo upang may dahilan sila para sabihin na ang ating pangulo ay nagpapabaya sa mga manggagawa kaya dapat patalsikin yan po ang katotohanan mga kaibigan mga kababayan mga kapatid kailangan maging malinaw po ito sa ating mga manggagawa the issue of contractualization wala po sa kamay ng ating Pangulo. Because it needs an amendment of the law. Making it unlawful or illegal the labor contracting. Alam po ninyo ng panahon po ni Presidente Marcos. Ang alam po natin, bawal ang contractualization. Dapat empleyado ka ng kumpanya. Meron lang pong provisionary na six months. Pero pag upo po ni Presidente Cory Aquino noong uh, 1986, at nagkaroon po tayo ng first congress si Senator Herrera yon pong pilay na senador galing po siya sa PUCP siya po ang nag-sponsor nag ng batas upang susugan ang labor code at gawing legal ang contractualization. At mula po noon, hindi na po yan nabago sapagkat karamihan sa mga senador at mga kongresis, kongresista kanila pong pinagsisilbihan ang interes ng oligarkiya na karamihan po, ito yung mga kapitalista at mga negosyante bilang mga employer. Kaya protection po yan para sa kanila. Ngayon, naisin man, katunayan po gusto ni pa Pangulong Duterte na tanggalin yan. Kaya nga, naalala po natin nagsalita siya sapagkat pinilit inutusan niya ang labor department na yung mga labor only contracting mga labor only employees sa iba't ibang sa iba't ibang establishment nananatiling mga kontraktwal, kailangan i irregular at marami pong na regular diyan halimbawa po sa SM at sa iba-ibang mga establishment yung pong mga those employees who were recruited under the labor only contracting yun po na pa po yun pero itong mga legal na contractual employees because they are employees of agencies or labor contractor with substantial capital. Nanatili pong contractual yan sa mga establishment kanilang pinapasukan sapagkat hindi po pwedeng galawin yan pakialaman ng labor department Because that is legal. Ako labor contractor with substantial capital under the law. I can contract to enter into a contract. Nakontratahin ko yung trabaho mo. At itong mga tao ko, padadala ko dyan. in so far as the company is concerned, where my employees are working by virtue of uh, my being a labor contractor ay nagiging contractual po doon sa establishment na kanilang pinapasokan. Mga empleyado ko po ito. Dito po sila sa akin empleyado. Ang problema dyan bilang kung uh, magdedeman ito ng mataas na this people cannot demand a higher salary from the principal hindi ko kayo empleyado doon kayo humingi sa labor contractor pag sa akin naman humingi yan as a labor contractor ng dagdag sahod, dagdag benepisyo hindi ko nabibigyan ng trabaho sabihin ko wala hintay ka muna wala kang wala kang available na kontrata tayo na pwede kang pwede mong mapasukan so ano pong gagawin kaya kalimitan po sa ginagawa ng mga tinatawag nating agency workers hindi po sila makapag-demand sapagkat magiging floating po sila at ito po ang sinasabi ng mga kay imyo na na gusto nilang ibinubunto e nila sa ating pangulo hindi po kasalanan ng ating pangulo yan at wala pong magagawa ang ating pangulo yan because that is a congressional act dapat po mabago ng uh, kongreso yung batas na yan ngayon po sabi natin hindi natin kinukuntra ang paghingi nila ng dagdag pasahod at dagdag benepisyo. Ngunit isa pong katotohanan lalo na sa panahon ngayon na hindi po maibibigayan ng mga employers. So ano po ang dapat gawin ng mga manggagawa? Dapat po ang mga manggagawa Magkaroon sila ng sarili nilang sikap kung paano madadagdagan ang kanilang kita na hindi na po kailangang hilingin pa sa ating mga employers. So, it's a matter of uh, mental orientation. Sapagkat dito po sa KMO, sa makakaliwa po, isiniksik na po yan ng, ng CPP sa utak ng mga manggagawa na lahat ay kailangan hilingin mo. Wala kang pakialam kung ang kapitalista na itinaturin nilang kalaban ay bumagsak. Sapagkat ang totoo po naman, iyan e po ang strategy ng CPP, NPA, NDF. hilingin ang lahat na mayroon sila nang sa gayon bumagsak po ang mga kapitalista dahil iyon naman po talaga ang layunin ng mga komunista pabagsakin ang kapitalista at pag yan bumagsak magsarado, walang mga trabaho lalong maghihirap ang sambayanan mas madali po nilang mahikayat ang sambayanan nalugmok sa kahirapan upang samahan sila tulungan sila na mapabagsak ang pamahalaan kaya po estratehiya po ng mga komunista at ng kanilang mga kapanalig ang patuloy na kahirapan ng sambayanan Upang magamit nila ito, mag magrebuilde laban sa gobyerno na sinasabi nilang dahilan ng kanilang kahirapan. Kaya itong mga komunista gumagawa sila ng mga proyek proyekto na kunwari nagmamalasakit sila sa sambayanan. Sila ang tunay na may malasakit sa sambayanan katulad po ng community pantry na itinatag ni Patricia Non sa Maginhawa Street, Quezon City. Yun po ay disenyo para palabasin ng mga komunista na sa gitna ng kahirapan, dulot ng kapabayaan ng gobyerno sa panahon ng pandemya, si Patricia noon bilang kadre ang gumawa ng paraan para makatulong sa sambayanan. Pero ang purpose po nito talaga ay palabasin lamang sa sambayanan na sila ay nagmamalasakit. Pero ang totoo po nilang agenda ay maghirap ang sambayanan sapagat napakabilis po nila itong magamit kapag ito ay lugmok sa hirap upang patalsikin ang kasalukuyang pamahalaan. Yan po ang katotohanan. Ang nagkamali lang, hindi po, medyo na po, hindi na po site ito ng communist party na maraming gagayang sambayanan, maglalagay ng mga pantry na hindi naman nila kapanalig. At ito po yung sinasabi nating mga pantry organizers na wala pong koneksyon sa CPPNPE ang dapat nating suportahan, palakasin. Sapagat ito pong mga ito talaga ay nagtayo ng community pantry in good faith para makatulong. At ito po ang sinasabi natin sa mga manggagawa. Kung talaga sila po ay tapat na mapaunlad ang kanilang buhay, tumulong po sila, sumuporta dito sa mga pantries na, na kung saan ang mga organizers ay wala pong kaugnayan sa CPP, NPA, NDF. Muli po, maraming salamat, magandang gabi. Bilang suporta po, inaanyayahan po natin na isubscribe ang ating YouTube channel, ang ating paninindigan sa napapanahong isyo ng lipunan. Muli, maraming salamat.